Hello guys, sa video natin ngayon mag-unbox tayo ngayon ng parcel na dumating. Itong parcel na to in-order ko kay Garobel Airgun receiver to guys. Airgun order sa kanya. Kung gusto nyo order guys, ilagay ko yung cellphone number na dyan saka yung YouTube channel niya. Dapat to guys, ang order ko sa kanya dapat sana barrel saka saka barrel Gago! ay receiver saka barrel. Kung inintindi ito, Pilipit ang dila nito. Kaso wala silang available na barrel ngayon. Kaya receiver lang muna. Mas maganda sana kasi pag sabay sila para natorno na siya. Papatorno ko na sa kanila yung barrel para sukat. Sukat na sukat siya sa receiver sana. Kaso hindi wala silang available na barrel. Kaya ito muna. Okay, sa natin. Balot na balot. Takpal yung packing niya. Tapos may bubble wrap sa loob. Kaya safe na safe yung parcel. Sa LBC ko yung nagalagay kasi doon sana sa padalahan ng Shopee o kaya Lazada hindi raw nag-a-appear yung address ko doon na nila. Kaya sa LBC namin binadala. Balibag, excited. Excited na ako guys, makita yung loob. Yung mismong receiver. Grabe yung balot parang ayaw pabuksan malapit na. 5 oras pa kasi balot na balot. Maganda naman kasi safe yung parcel. Dapat sana to guys, kasabay na yung barrel sa pag-order ko. Kaso wala silang available pa.
ito lang muna yung order. Sana yung ano, barrel niya. Tal may barrel naman ako dyan guys. Yun muna yung papatulong. Kung talagang hindi pwede dito, saka ako order sa kanila. Yun guys. Ganda oh. Shadow. Shadow. Fever. Yun o. Ganda kan? Sana all. Shadow. Receiver. Ito yung logo ng Gasoben. Yung logo nila. Yan. Yan. Legit na legit yan. Kaya gusto nyo umorder, kontakin nyo lang sila. Si Sir Jefferson Espiritu. Bait ang kausap. Yan, legit na legit guys. Pangmasa lang to guys. Presyo nito. Yan. Maganda kasi din guys. Tuturuan pa nila kung paano mag-assemble ng murang PC. Panoorin nyo yung channel nila. Gasoben Air Guns. Ganda oh. May plenum na siya. May plenum na kasama. Tapos may engage niya na sa ilalim. Malamot lang siyang kagabitik. May lock. May safety siya. Yan. Safety. Hindi na siya makakalabit. Ito na rin yung safety. Hindi na siya makakalabit. Ang ganda ng receiver ka. Meron ako ditong hiniram na ito magazine. Meron ko pa kay shout out tayo Brother Chris Ibuko. Pinayaran mo sa akin to kasi pagsusukatan to ng barrel yan. Kasi to guys may siya dito, parang may hiwa siya dito. Dito dadaan yung barrel ganyan para maglalak siyang ganyan. Kaya kailangan ng ganito pag nagpaturno kayo ng barrel para maglalak siya. Hindi siya lidirect kung gano'n. Parang lock niya rin niya. Yes, ganda. Legit na legit guys. Order na kayo. Kung masa lang. Mura-mura. Check nyo na lang yung YouTube channel nila para sa price. Yun guys. Meron akong tangke dyan. Regulator na lang bibili. Meron akong barrel dyan.
Pang woodstock to guys. Yung bat niya. Baka ako na lang gagawa ng bat niya. So yan guys. Yan, shadow. Hanggang dito na lang muna yung video natin guys. Salamat sa panonood. Lalagay ko na lang din yung number ng Galubeng. Kaya nilang pumuntak sa kanila kung gusto nyo order ng ganito. Hanggang lang to guys. Umasa. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin.